Free authentication of birth, marriage contract, passport, complete medical, testa, picture. What we gonna do, kid? Idol! The goal! Ang Inday. Ajete, tanene. Good morning, ganinyo! Good morning, good morning, good morning. Hilabi na sa mga tigpaminaw sa Sibianang numero 1, ang MOR 101.1. My only radio for life, nanay. Chichi. Matagbuntag, nakatune in ako kaninyo, Idol Kami Ugintay. naman yung programa mga kablo sa kinabuhi. Nagpuyo mi sa may El Rio, Bacaco Road, Davao City. Kanabutan ko namin sa inyong programa mga kablo sa kinabuhi. Chichi. Doon may gamayng negosyo. O sa English pa, Small business, very hot. wala gina, bagamay negosyo initan. Kung kanabutan ko namin sa inyong programa mga kablo sa kinabuhi. Chichi. Chichi. Kami sa akong amahan nga si Tatay Pilo, ang nagpadagan ini nga mo negosyo nga sira-sira, sari-sari store. Siyempre, kanabutan ko nito gibis niyo programa mga kablo sa kinabuhi. Chichi. Chichi. Ang akong Tatay Pilo na pangidaron og 69 years old. Alam. Kung kanabutan ko nito gibis niyo programa mga kablo sa kinabuhi. Chichi. Chichi. Akong inahan, bata pa, 62, si Nanay Francia. Apan lahi og tirada ang akong amahan Dulanday. Ako na si Kenneth, basi makalimot mo. Ang siyempre, kanabutan ko minagin ko sa inyong programa mga kablo sa kinabuhi. Chichi. Chichi kayo. Ang tirada ni Tatay Pilo, life begins at 60. Ang siyempre, kanabutan maminogin mo sa inyong programa mga kablo sa kinabuhi. Og dinhi. Marriage contract, passport, complete medical, testa, picture, food and accommodation and fare going to Manila. Interviews an employer. For more info, visit PhilQuest 46-224-7462. Look for Miss Rebecca. Tay! Tay! Bus! Kinali lang, bus! Oh, Dudong, sabay mo Dudong? Wala, bus! Ako lang! Hindi tawag ko ni Kwan, busa din! Ikas ba niya sa Phoenix? Ang budol mga diha nga ako man mga amo. Wala na may istoryahan dito. Nangutan ako sa itong site yung ginatanaw-tanaw. Ito, nasag ka Bus, na. punta na, amigo ni mga si Busa din, bus. Ang day. Adarito na si Busa din, bus, dili. Ano may close na? Oo, sayo na na. Tama ba? Oh, anong day? Ay, maramagod ka ng adarito ng hihilig ka tanaw mga Kwan. Mga... Sayo niya na nabi. Sa mga. Bus, gwapo na si Busa din sa pamina, bus. So, trabaho pa ka din ah. Ay, trabaho ba ko, Busay? Nandun na ba kayo pulis sa imo ah? Sa ipulin mo. Karis Dudong. Ano daw? Bisag baliktaro na gunahuna ka rin. Fights na na. Kana? Grabe si Kabusoy. Daga naman takag-iwas niya, boss. Ano naman magagalang dinosaur? Kanaan siya kag-dinosaur, boss? Bilib ko na kay magpa-picture ko, yung naong may nigawas, gibali na isa aning-aning.
Nila pa. Gusto. Kanang mga mantika, pag order dito na nilistahan diha, para dilistindahan na to, yung mga soft drinks pa. Okay, boss. na lang po na. Kanaraman di ay. Sasa, boss? Ha? Ay, kaday lang. Saan, boss? Ay, asa ka ba ito? Sugo ko si... Boss. Pa. Ako sugo na ko na sister magkuha dito, magkuha sa mga mantika o itong mga komprahonon. Di na ako nagkuha dito. Boss. Ako na. Magbuot ka sa ako? Ako na yung mukha, boss, kay sugo ko kung original amo. Amahan ng ka, boss. Toy, hatag na kay Papa. Pa, masing mahago ka. Ha? Ako na lang. Mahago? Kabaw rin mo tigawang to. Ako na lang, boss. Kami rin mo tigawang. Ako lang. Abi, sa inyo hatag. Okay, boss. Dapat pa ka, boss. Galing ka, ha? Pagkagahiyan ganyan mo kamot na nakita ko kamot. Mas kaya ko kamat, boss, ha? Gusto ko lang sa kuha. Alam ko, nilamog si mong naong ba? Sige na. Sama pa, ubanunin mo siya? Ako na bagtabi. Abi na. Ano ba ito? Amin lang imong iPad biki, magdula na lang ko direct. Ayaw ilobat na, ha? Kaya mag-YouTube pa ko dyan. Nalamat yung bagong site niya kasi adin. Boss, salamat, boss. Kanya ikaw, sabi mong bata na, magdaduan lang na. Lang, kung katrabaho. Mau ba? Sige. Ikaw na may amo sukog, buda bata magduwa. Lupyo ito sa kenan dito. Boss, kanina rin ginilaan, boss. O siya ko tuloy, platan pala ko to, pala natin yung trabaho. Anak. Ma? Anak? Oh. Apre, importangan sa mga ka. Mura magkagkuhan mo pasuslo niyo. Kaya ka na bagbalas diri sa inyong kuwan. Ano yung kwarto? Saan? Asa man na yung papa? To Tos merkado ay. Siya nangumpra dito. Asa man na siyang tawanan ni nga. Maglakaw-lakaw kabalo tiguang na kayo. Balo ba mo pare ba ano sila nito? Asmahon ba yan na mga bugal na lang may muhu? Walang dayon, muhutoy dayon na siya. Pare ba ano sila ng merkado? Ito ba siya nangumpra? Ay, no, koy. Ano mo day? Duda juga na yung mga mahal ba? Tagunang ko mong cellphone. Ha? Aw. Balo na magkano papa nga. Naman ay palinding na. Kumpleto man na. Ano mo day? Takuan din niya yung cellphone di ay. Abay, pagsuksok sa brief. Anong gabok isukso sa bre? Mura na siya, mura magasin sa Armalite ng upan. Tuja ito ko anak pa. Sige, tigs na lang yung tigs na ito sa loyo. Mura naman siya ng sos kinuok ko. Manang lagom na kayo na yung mata kahit dukay kayo matulog. Sige, tigs. Hindi ko siguro na maoy. Mula pa ito kasi mga mahal kayo, trauma po ka. Ma, ayaw ko pa ka na, ma. Wala, mga anak, anong di ba ka mo yung sa kuha kong istorya, be? Aman di tayo saktong ebidensya. Mo kay rason mo, wag ka ko ebidensya. Wa pa matay ebidensya. Ano mo ingon man ka nga? Ayaw ko kaya na. Wa mo ko nilaban. Wala lang ko nilaban ka, papa. Nga kuha lang. Wala tayo ebidensya ba? Maujong ka. Kasi mao. Maujong ka, alam nyo ka, wala pa nyo kasi mong aman, kayo utro sa kadalit, maganda ko. Lagi mo mga laki. Sige. Bantayan ako na sa papa para Yung nimo. papa kayo, nang kapag silbot, ni mo ako, dagang kayo na ako, nabadyo kayo. Toho ba ko, nabadyo na kayo. Kabalo. Kwandi ha. Makanang ako mga cellphone sa 5110. Di na ako naging kay remembrance. Sa man ka? Bantayan ko rin si papa. Wala kayo kayo silbot lagi, pero dagang kayo sulod lang yung sakyanan, mga babae. Mama, ay sige na. Ako na mo. Landamay pa. Anong higdam lagi ng isa kabangko ni mo, be?
Ipa-upholstery na na. Pilo. Pilo. Di ko katulog, Pilo ba? Saan naman Pilo. Tuwag naman ni siya. Yung sabi, natulog na lang ng pug ko. Sabi si Piloy na Pilo naman din ni. Magtugra din ka na tulog na. Tuwag na lang ko ay. Natulog na. At nalipay lang ako dito. Gatik-tik. Agay, oy. Kinsa mo ka text? Tulong paghughagog pagkawanak ka. Nag-ilis lang ko og message alert kon. Inunin ko ni mo ka nag-text. Kanina ko sa ipabukaw ni mo, wala ka ni mata? Di pwede mo mata ko. Mag-ilis lang ko og message alert kon. Kaya naka-silent pa ito gadiha. O, sa pagbuka. Ano si mga ginala? Nag-isip ka. Kabalabot ang kaingana gina kong daw. Huwag ka piting yung adarita gini mo, ha? Ayaw ganit kong pasangin ni Gani Fransa. Sabok Ano pa ba din. kamukuhan, be? Anong dili naman ka magiglang-galang ko, be? Pansat guwag kahit sa ay wala tayo kusugan. O sa'y tigulang, ha? Ha? Sa'y tigulang, ay ko ka nalang tigulang, ha? Ha? Parili ko tigulang di ay. Dili ko kagumkom. Ayaw ko ka na. Kung sa maning, anong napilo naman ni pilo? Hindi ka. Katong dagani dyan. Ay, ko ka na naabak. Balo ba ka nga uha pa kay Kos Kamil, ha? Pagkita mo binabag ka. O kanus ka nagkatiguwag. Nagkaluod naman si Duog ka. Ano ba? Lood ay, ha? Pwes. Ako, ning gisiyo lang akong dahtera niya. Sure niya. Abay, ikaw. Ay, ko ka na, ha? Itama sa iyang duster. Gusto ka ni? You want this? You want this, ha? Ang binay mong duster, may kaya ko rin mo tapos sa kinan. Anaday ka, ha? Bebe, kung sa'y tiguang. Sino ko gabitay na Kung sa'y tiguang, ha? Kung sa maningan sa man ka, ha? Anong duhaman mo na nga tulog? Anong nagmatal ko ka kanong nga tulog man, eh? Gano'n ka bakos magkaginit sa lubi? Dipinsas ko, dipinsas panuhot. Ay, ko alam na. Kapag mo kang haplas, ay nasignal doon lang ko ba kang haplas. Mauwaw ka ako, naka-perfume ko. Umot kayo ko. Ana pag istorya pala. Dumugo ta kayo. At sumatahon ta kayo. Hindi mo to'y hakaw. Hindi mo tayo hakaw eh. Saan naman ni Pila? Pila. Hindi ka tigil mga what the reaction paper town on sa mga kong banana Q oy pakyan. Sabok pa di ba? Katong na diya. Ayok. Sabok kayo. Magkuni mo Pila. Bunta mo gawas ko mapahangin ko rin. Sige, gawas siya. Waka short. Saan naman yung akong banda? Wala naman yung panahon na ako. May mama sila yung baron. Kaya naikuha ng ulat ng panahon. Si Kuya Kim di ay. Dito na speakers, Toy! Tayo na speakers! Wala may kwandri. Puro man iti buhok, boss. Ikas li.
Bugo agin ako. Bata-bata. Boss, pa may bigas na boss. Ultimo gani nga. Usa man ang mga cake. Case gani ni sa birog sa pasok nga. Usa man ang kaysa ako ano, bronze eagle bear nga imo man ang gituwad. Style ni boss, style. Style nyo na nga buwak na ron, everything. Lugi Ay kapala ka boss, ako man yung lapit lang kuan. Dahil nga rugby. Oo, di gasto pa dyan para lang ipang tuwad. Asa naman yung mga... Asam is Papa pa yun? Iniharga na siya nag-text-text diya ba? Bantayan na ginako na siya marag... Malipayon yung isa na yung ka-textmate ba? Boss, di ba nasort yung isa ka case nga bros Eagle Bill? Buko na lang nako ni boss. Hoy! Imo man ang ibang mo! Para masakto boss, para masakto ba? Sus, ginoo. Dapat nga. Hoy! Ay, pagkating... Yung na lang ako ni sobra boss. Pa! Pa! Lakar mo ito pananggi. Sundan ako eh. Ikaw, Bis. Kanahan, tsukin ko ni mo. Lupi ba? Lupi! Lupi! Ganahan tayo ko di mo kay Jili ko di mo tawag kong pilo. Siguro wag na kayo ng pilo ay. Kaya na lupi kay para murag lupi na port. Ay pagpalit ng balot may pagayos doon. Ay, Lupi, gusto na ko. Kanang isa ka taro to palitan. Ay, sasabi. O sa'yo gusto di ba, pakapinan na itong isang kadram nga bagong nga uling. Mahal naman bagong nga uling. Ma'am, sorry ni siya. Ang napi namang kaulang ako ni mong uli. Sinagdan mo sa Ay gusto, kasipit. ay maugani, gusto ako masigbay na magtuwan-tuwan. Ano na, dali na soda, tadi ko. Ito. Kagukay ba di mo? Dali, kagibig ka. Ay, ginoo ko sa manay paaan niya. Ay, bitay naman ay kayo. Lupi, ipangalaan kag sa akin. Gano'n na kayo. Laya naman ko kakayo. Para lang man. Laya. Kaya na ikaw laya. Gano'n ba din? Laya. Lami kayo. Kalto'y hakaw madayan, oy. Sa 69 anyos na ng takap. Anong santing pa man kayo, oy. Happy kayo kay hakaw. Ikaw daw, kwado. Palihian kang alhon, dali ba? Ow! Young pines climb old tree. Old Carabao is young pa. Galaw. O sa man yun, meron ka sa ano, oy, entrada. Pikinig isa ka garapa nga kapsula. Kaya sinabi, tinuo ko ni Sika ang mata. Lope! Ni Sika na kayo mong mata, Lope! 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 Mauna! Tawag na mauna na itabo ni mong piluhak ka. Kasapa ba di mo eh? Normal, maganda na mo gina sa dipis. Lupi kay katawanan ka baka kay kagnaong. Asap, ano yung lagi mong babae diri? Kung yan yung hulog din sa 11th floor ba? Awa lang. Ma, gusto sa Papa. Yung mga bano. Looy na kayo na naitubo ng ilong. Dapat sa bakban imutang. Ay, anak, kumusta ito negosyo? Sampungan ako ng tubo sa ilong be para di Ma, ka... nagstorya na Miss Doktor, okay na daw. Kuha na daw itong mga kapsula yung ipang tumar-tumar, taka. Ano, di ko kaginawa. Pag-isod ko paginawa. Kapag ko,
O sa problema rin, no? Ay, Dok, nanawag sila sa nursing station, Dok. Magkasal ko pag ginawa. Magkasal ko pag ginawa. Kung may maginawa para maritso, para makareklamo sila. Kung may maginawa, nung. Ma, salas papa ma. Ako kisagpungan ang tubo. Mrs. Ano man din kisagpungan ang tubo, Mrs. Di na ka ginawa yung banana, Mrs. ha? Sige na, Dok. Okay na, Dok. Magsurya sa aming pamilya. Sige. Dok. Ano, Dok? May babae nang ita dito sa gawas. Iyap din mo? Pahulata na, Dok. Wala mo lang ka mo. Pahulata gani. Nani, nakay-number na imong nurse, Dok? Nurse, number na mo na siya tag. Sure, sir. Ibilin na lang ako dito sa nursing station. Okay na, Dok? Ibilin ako sa room 12, sir. Okay. Nakuha na ni mo number, Dok. Grabe, dalita ko ito. Ano sa ko, Dok? Salamat kayo, Dok. Liwag to kay kasko bataan ka. Muna yung kwan, papilin nyo. Muna style nyo, mga darit kayo mo. Wala pa yung mga anak, kadarit kayo. Ay, gani kong Huwag kapalapin. pa paniwamahan. Asa na ba tayo? Mulaya talaga siguro ko para maputol na tuloy itong problema. Karon, hospital ka kasama mo ba eh? Ha? Yan dire? Wala. Wala ang mga babae. Ha? Nagbahay ka? Ha? Ligo na ikaw, ang papa ko nagbahay. Ikaw. Ganito ka sa mga babae, karoon sa mga kapaingon. Dirigyan mo ka sa kuha. Ha? Dirigyan mo ka ni balik ka mo ka sa kuha. Ma, tama na gani na, ma. Tama na, utro mo ka. Sila gumanuman na itong militsor. Oo na. Di mo makontento isa ka babae, no? Asa ba na ko buwan to din sa imo? Naba na ko choice. Karon. Gusto ka sagpungan na mo na ko nito mo para masutay-tay na ka diha? I love you, Pransa. Ikaw lang yun ang babae ang kanako. Pransa, usa ka cellphone na lang ang akong gamiton. Usa ka numero na lang. Ibuha na lang ang nasa punbok. Karon pa ka, napit na ka mamatay. Karon pa? Karon pa ka nakahula-ala, ha? Pransa, mahili po ko sa Ito nino na ko ni... mahili ko sa pension gabay, Pransa. Gusto ka mabutol ka ng tangkay rin sa oxygen para mausar at ang talan, ha? Ma, tama na gani na, ma. Ano mo si gawin? Kung ka lang lagot ang mga kanyong duha. Tama na, ma. Huwag kausap tayo mga mababae sa gawas. Ma, chismis lang na, ma. Ito na rin, pariyagi mong gas mo amahan. Ma, kapanin ko gawas ta. Ano man? Tabangin ko pili, o kinsa gyud ako minyuan. I write Chopin. Love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye. To this house when we all together. Rainy days. Till the wish your eyes everywhere. Naulian na ang akong inahandolan day. Bisan tuod og nagpabadlo nga akong tatay, akong amahan nga si Papa Pilo. Apan okay na sila. Di naman pud kagara-gara akong papa kay na-paralyze naman. Pag mukaring gasawa, may muhungit niya, di mapasmo siya. Pero believe ko na kung amahan doon day. Baliktad ang iyong paralyze. Tunga sa lawas, pataas, paralyze. Paubos, buhi kayo. Muna sa'yo, malipat mi, magpahatod yun na siya downtown o gabi eh. Tinga ko na kung papa, believe ko. May nalang kani, wako maliwat niya. Salamat lang, Jug ko. Patukar na lang ko silang team song sa kong inahan nga tong bata-bata pa sila. Agdolanday, salamat kayo sa inyong paghatag ug higayon ning akong suwat.
nga nasa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Hantod sunod higayon. Daghang gahom. More power. Kini niyo suwat magtatampo. Just one more time. Kenneth. When you turn and walk away, Kenneth of El Rio, Bacaca. let's just kiss and say goodbye.